Kita nga mga waray no mahilig sinresyon, pangakon katitiro, lain-lain nga grupo. Irignom katatawa, balik-balik nga istorya, pagkatapos papadisay, saray nga tsa-tsa. Oh yeah. Kita nga mga waray no mahilig sinlitsyon, adoy pangakon katitiro, lain-lain nga grupo. Irignom katatawa, balik-balik nga istorya, pagkatapos papadisay, sarayaw nga tsa-tsa. Matighari mo nga lawas, love you mo, matuskik nga mga bukon, higlubay mo, kaya mahal nga tiin, higpitan mo, ang nasa panty tapos birik, asya ito. Amoy niya tsa-tsa nga waray no, laging kakaruyag na to. Yan ang atanang kita, sarayaw na. Oh yeah. This is Salde Minizel Cha-Cha Na. Matighani mo nga lawas, siglabir mo, atus nga mga butkon, ilubay mo, kayo mahal nga tiin, higpitan mo, at nasa panty tapos birik, asya ito. Amoy niyan tsa-tsa nga waray nun, laging kakaruyag na to. Yan ang atanang kita, sarayaw na. Amoy niyan tsa-tsa nga waray nun, laging kakaruyag na to. Yan ang atanang kita, sarayaw na. Oh yeah. Cha-cha. Bigsiti ang tanong panaribuhi, kung nanduna pinayubo, ang tanong madali tumubo. Bigsiti ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ang pagkalin ginanti. Yeah. May taong na maduruto manaribo. Oh yeah. Nung nainataman, kaupay gagla pagkintan, kay kanaya inataman, mga makan na murang-rang, may biyus na natubo sa bukat masaliwan. Oh yeah. Bigsiti ang tanong panaribuhi, kung nanduna pinayubo, ang tanong madali tumubo. Bigsiti ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, bukasin ginanti. Ganang na problema, iyatanong ko na uuga. Ang daragan nagpatutluha kaniya, kung nano ang pagkataman niya. Tungkol kay ang tao buutan, ang daragan itutuhan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daragan tinubong ang tiyan. Yeah! Bigsiti ang tanong panaribuhi, kung nanduna
tanong madali tumubo. Bigsuti, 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 ang tanong panaribuhi. Kay basi manaringsin, bukas tinggilamig. This is Sunday Minisem Cha-Cha na. Hola, cha-cha. Kung makatul, ihudhod kung mahihimo, maiilo pa ang masuol, biruan makatulbigon. Labi na kung may kabungi, may kasado, may kisali, para sa pagkakahon, uniyaon ka, kulikon. Inukman sa harumbigas, inusukan sa namok, purgas man o mga sulot, labi na kung mga tanok, madukan kalasan dapaw, tungaw man umanyakagaw, labihan kung matiras, inurog kung sa ingas. Kakaha ayaw pabunyi, labi na kung makatulan ni mo bunyi. Kudura, kuskus akong mahihimo, basi humuwas inidiretso. Babae ng lalaki kunding kakatlan, naghahanap kung hirahin kabunganan. Isang pamasirong nga kasagingan, kan ragod kan ray pagsusutan. Tungod kay ang makatul diri mapunyan, di mahuwas kundi itul madutaan, para lahat karakabunganan, ang makatul paglunong-nuan. Yeah! Kakaha ayaw papunyi, lalo na kung makatulan ni Mohani. Kudura, kuskus akong mahihimot, basi humuwas inidiretso. Oh yeah! Sige! Shout out Ma'am Teresa Cherry Badolian and Sir Ernesto Salinas. And shout out Ma'am Merna Trading. Kakaha ayaw papunyi, labi na kung makatulan ni Mohani. Kudura, kuskus akong mahihimo, basi humuwas inidiretso. Babae ng lalaki kunding kakatulan, naghahanap kung hirahin kabulnganan. Isang pamasirom nga kasagingan, kang ragod kan raing pagsusutan. Tungod kay ang makatul diri mapungan, di mahuwas kundi itun madutaan, para lahat kan rakabulnganan, ang makatul pagnununuan. Para lahat kan rakabulnganan, ang makatul pagnununuan. Yeah! Yeah. Larga. Oh yeah, cha-cha. Shout out Marilyn Busar, Barangay. Barangay Suwa. Ang pinangat ni Anang, Hala. di ko malilimtan. San
talihan ang pinangat ni An-An ay katsumba sabot nga may subak pangatambang ang pinangat ni An-An, ang pinangat ni An-An di ko malilimtan ang pinangat ni An-An mayumok ang dahon salit di ka mapapatlaway kung di mo ka uno mahilubingan mo na to nga sa baw-baw may ugok ang pinangat ni An-An, ang pinangat ni An-An gikaon ko nga tanan isura ko sa pamahaw asasan akong panghinadaw asasan akong manigapi ginsura ko pa ini sana akong pagmerienda gipais ko sa limunada pati san akong pag-inom akong pag-insumsum. This is Salde